Diyan sa itong linya, si Akbayan Party List Congressman Sheil Jokno. Attorney Sheil, good morning. Maayong buntag sa tanan. Good morning po sa lahat. Congressman, si Oka po itong kausap mo ngayong umaga. Magandang Good morning, umaga po, Oka. sir. Sir. Sir, please educate us. Mayroong mga maraming lumabas na balita. Kami dito sa Cebu, laging naririnig, may mga nabasa na pinipressure daw ang mga kongresista para pumirma ng impeachment complaint. Paano po yun, sir? Bakit may pirmahan? Di ba viva voce voting lang po yun? Una-una po, wala naman akong naramdaman na anumang pressure. Wala naman po kumausap sa akin dun sa naging deliberasyon namin sa Committee on Justice. Yung pong pirma na yan ay hindi pa po naman yan sa plenaryo. Yan ay nasa committee, yung naging botohan pa lang po ay nasa committee level sa Justice. Ngayon, pag umakyat yan sa plenaryo, ang alam ko dyan ay pagdidebatehan pa yan. Saka magkakaroon ng vote. Ang parliamentary status po ng committee report sa pagkaalam ko ay naihain na sa plenaryo kagabi lang yata yun eh. At sa Lunes pag-uusapan sa plenary. So, ibig sabihin, Congressman Sheil, walang sinabing pipirma pa yung mga kongresista or kung masakaling meron man, ito'y posibleng parang loyalty check lang? Kung ganon? Ay, hindi ko po alam yan na yung sinasabi ng loyalty check. Basta palang ang alam ko po ay there will be a period of debate during the kasi parang ang proseso pa niyan parang ano rin yan parang bill merong may magsusponsor po niyan sa floor. So ang alam ko probably si Chair Luis Tro ng Justice Committee ang magsusponsor niyan. And then magkakaroon ng diskusyon. So, yes. So, ibig sabihin, Congressman Sheil, after may debate pang mangyari, siguro, sa mga nakaraang kongreso, sa mga ganyang mga pagdidebatihan ay 5 minutes lang per interpellator. Now, kung sakaling meron, after the interpellation siguro, dyan na mangyari ang butuhan. Ano po ba, voice voting ang mangyari dyan sa pagkakaalam mo, Congressman? Dahil ang requirement po ng ating saligang batas ay at least 1/3 members ng House para malaman natin kung aabot dun sa numero. Ang understanding ko, nominal voting yan. Kasi nga, kasi kung viva voce lang po yan, di natin makukuha yung numero. I see. So, ibig sabihin, kailangan na po kayo ng 106 or 1/3 of the 318 House members. At least 1/3 po ang kailangan dyan. Sama kayo. So, At ito least po, 106. aabot kaya ng, sobra pa kaya ng 200 kung sakali, Congressman Sheil? Kasi, Ako, hindi ko po alam. Mas alam niya ng House leadership. Ako po ay miyembro ng minorya. Kaya I wouldn't know kung ilan ba talaga yung makukuhang boto dyan. so, itong sinasabing may pipirmahan ang bawat kongresista. Dati po, yung unang impeachment complaint against Vice President Sara nung umabot sa Korte Suprema last year, may 150 million. Paano, hindi namin alam talaga kung paano nagiging may 150 million at paano pinipirmahan. Yung sinasabing votation, kasi kung nominal voting, hindi naman yun siguro Congressman Sheil, sa batas natin, hindi, sa rules ng Congress, hindi naman siguro kailangan pirma pa kung buboto ka ng yes or no. Ganito po hindi pa ako miyembro ng House of Representatives last year. Kaya yung nabanggit niyong 115 million, wala po akong alam dyan. Ay hindi pa nga ako naging congressman noong panahon na yon. I see. Ang iba kasi ang naging proseso doon last time kasi di ba ho, ang nangyari noon ay mismong diretsong final yan sa plenary.
dalawa kasi ang klaseng proseso para magkaroon ng isang impeachment case. Mm. Yung una ay yung members mismo ng House ang magfa-file. Kailangan may lagda ng at least 1/3. Mm. At di ba yun ang naging proseso nung nakaraang taon? Mm. Ito naman, ang nangyari, may mga individual na nag-file ng complaint, tapos ni-refer ng plenary sa Committee on Justice for investigation. Nagkaroon nga ng proseso sa Committee on Justice, tapos binabalik ngayon yung committee report sa plenaryo. Mm. So, So yan ang Sa dati. pagkaiba ng kaso dati. So, yung mini trial po, sir, kayo po yung membro na ngayon ng 28th Congress, dati sa 19, hindi pa po kayo congressman. Sir, yung mini trial, ito po ba kailangan, yung pangalawang mode of, pangalawang proseso sa sinabi mo po kanina? Wala pong mini-trial. Walang nangyaring mini-trial at wala rin requirement sa batas ng mini-trial kasi ang pwede lang maglitis nitong kaso ay ang Senado. Mm. Ang trabaho ng House ay maghain lang ng kaso kung merong probable cause. Mhm. Kaya ang naging tungkulin at mandato ng Committee on Justice ay alamin lang kung may ebidensya na sapat sa probable cause. Parang yung ginagawa po ng piskalya, ng prosecutor pag merong preliminary investigation, hindi naman nila nililitis ang kaso. Aha. Tinitingnan lang nila yung ebidensya kung merong probable cause. Kung meron, isasalang sa korte, dito sa atin ay sa impeachment court sa Senado. Kung wala naman ay i-dismiss. Congressman Sil, yung kay Ramel Madriaga, maraming kumukwestiyon. Kayo po bilang abogado, dahil sinabing bakit po tinanggap ang mga testimonya ni Ramel Madriaga bilang isa sa mga posibleng lilitisin doon po sa impeachment court na siya po'y nakulong at may conviction pa in 1997 pero naabsuelto doon po sa Korte Suprema. Sir, bilang isang abogado, trial lawyer, ito po bang mga convicted or yung itong may mga kaso, dapat po bang paniwalaan sa isang impeachment court? Kasi ito hindi naman siguro legal ang proseso kasi political numbers game pa rin doon sa Senado. Sir, kayo po ba'y naniwala sa lahat ng mga sinabi ni Ramel Madriaga? Ano po yan yung issue ng kanyang kredibilidad kung paniniwalaan siya ay issue ng Senado po yan. Hindi po sa amin yan. Hindi naman namin, ang sabi ko nga kanina, ang tungkulin lang namin ay alamin kung merong probable cause. Ang probable cause ay hindi pa po kung guilty yan o hindi. Kasi trial yan po yung guilty eh. So, posible kung meron lang posible lang, kung meron lang sapat na ituloy ang kaso. Ngayon, para sa akin, ang talagang matibay na nakita natin na ebidensya itong hearing sa Committee on Justice ay yung lumabas na dokumento mismo galing sa ahensya ng gobyerno, yung galing sa Anti-Money Laundering Council at yung sa SALN po ni Pangalawang Pangulo. Hindi naman namin hinuhusgahan kung ano yun, kung guilty ba siya o hindi. Basta ang nakita lang namin ay hayaan na natin ang Senado na ang magpasa dyan. So, Congressman Shell, itong Committee on Justice, ilan po sa inyo ang magiging prosecutor doon po sa nag-uusap na po ba kayo with Chairman Jervy Luistro kung sino po ang magiging prosecutor doon po? Isa dyan, napilian daw nila si dating Senadora Laila de Lima. Kayo po, sir, isa po ba kayo? Wala pa po kasing official announcement yan at hindi pa natin malalaman yan hanggat magkaroon muna ng botohan sa plenary kung meron pong 1/3. Kasi parang premature naman na pag-usapan yan, hindi pa natin alam kung ano yung magiging botohan sa plenary. Ngayon, ang nakalagay, kung maalala ko sa rules, ay 11 ata ang maaring umupo bilang public prosecutor. Pero ang magpapasa rin yan ay ang plenaryo. So malamang, just if I recall last year, para magkakaroon ng, doon sa nabasa kong balita, magkakaroon ng
botohan din, merong magmo-motion kung sino yung ihahalal, bale na public prosecutor. Sir, mayroon po, kukuha po ba kayo ng, kung kayo po bilang abogado, Attorney Shell, kukuha po ba kayo o magsasuggest po kayo na kukuha tayo ng magaling na prosecutor doon po sa Senado? Willing naman po ako maglingkod, pero hindi ako magde-decide niyan. Ang buong House of Representatives ang may hawak ng desisyon na yan. I see. So, Kung titingnan natin yung mga dating impeachment case, ay dalawa po klaseng prosecutor ang humarap sa Senado noon. Yung mga public prosecutor, mga kongresista at private prosecutor. Pero ang may control ng prosecution, siyempre, ang public prosecutor. Sir, matapos po, for the sake of discussion lang, Congressman Shell, mga tagapakinig natin sa ibang bansa ay nagtatanong po kung sakaling mayroong ebidensya kung sakaling ma-impeach ang Vice Presidente, sir. Siya po hindi na pwedeng tumakbo, lifetime ban na po yon. Pero kung sakaling in the middle of the trial ay siya po magre-resign, siya po ba magiging kahit nag-resign siya, matatawag ba nating ituloy kahit ituloy sa Senado ang trial, magiging guilty, siya po ba pwedeng tumakbo? Kasi nag-resign siya. Ganito, ito po ang aking pananaw, personal na opinion. Pagka magkaroon na ng jurisdiction ang Senate bilang impeachment court kay pangalawang Pangulo, kahit ano nang gawin niya, kung mag-resign man siya o hindi, ay itutuloy na dapat ng Senado ang kaso. Kasi kung may jurisdiction na, nasa kanilang kamay na yung kaso. Pero aking opinion lang po yan, hindi naman ako ang Supreme Court, hindi natin masasabi kung ano nga mangyayari po dyan. So kung sakali, sir, for the sake of discussion, sir, sa opinion mo lang, bilang isang abogado, sir, kung sakaling pagtapos ng butuhan, tapos papunta na po sa Senado ang kanyang articles of impeachment, tapos mag-resign si Sara. Paano po 'yon, sir? Hindi pa wala pang jurisdiction ang impeachment court dyan. So pwede pa siyang tumakbo kung sakali? Malamang ang magdedesisyon diyan ang ating Korte Suprema. Kasi sa pagkaalam ko, wala pa pong mga desisyon dati, yung jurisprudence Wala pa po. ukol sa issue na yan. Wala pa eh. Kaya kung may magka-question dyan, ay Supreme Court na po magpapasya. I see. Sir, ito po pahabol na tanong maliban sa impeachment case ni Vice President Sara. Sir, mga tagapakinig natin sa ibang bansa sa ating live streaming, nagtatanong kayo po ba ay nasa minority po kayo sa pagkakaalam namin, pati po si Senadora Risa Hontiveros ay magkasama kayo sa partido sa Akbayan. Willing po ba kayong mag-imbestiga sa iba pang mga kongresista na sangkot sa flood control na hindi pa nakakasuhan hanggang ngayon? Opo, alam po ninyo, ako po yung naunang naghain nung nagsimula ang investigasyon ng House of Representatives. Ito lang, nung nagsimula yung 20th Congress dun sa mga flood control projects. Kung maalala ninyo, ako yung nag-file ng motion na lahat ng miyembro ng mga committee na nag-iimbestiga ay dapat magkaroon muna ng full disclosure kung meron silang conflict of interest. At dapat panunumpaan nila yon. Kasi mahirap nga kung yung nag-iimbestiga ay yung pala ay may kinalaman din o baka nasangkot din sa mga proyektong yon. At matagal na po, kami sa Akbayan, matagal na po namin pinaglalaban ang pananagutan na walang kulay. Kahit sino man yan, ma-administrasyon man yan, o kung sino man, ay kung may ginawang sala, ay dapat maparusahan. Yan ang kulang sa atin kasi, na palagi na lang wala, nakakalusot kung sino man, kahit mas lalo pa pag malalaking kaso ay wala naman nakikita tayong nakukulong. Kaya ako isang ayon sa sigaw ng bayan na ikulong na nga dapat ang mga korap. Sir, saan po ba tayo, Congressman Shell? Itong mga kaso ng mga malalaking isda, ibig sabihin,
isa lang ang ombudsman natin. Sila lang po ang mag-imbestiga sa mga higher officials ng ating gobyerno. Pero ang bagal na mag-imbestiga hanggang ngayon, aabutin pa ng siyam-siyam bago maisampa sa Sandigang Bayan ang mga kaso na and eventually, pag bago ng administrasyon ay nakakalabas sa mga kulungan kung sakaling makulong. Sir, ano po bang, sa inyong tingin, ano po bang dapat gawin ng gobyerno para mapadali ang proseso sa hudikatura para itong mga sinasabing mga magnanakaw ay para masatisfy ang taong bayan ay makukulong? Ganito ha. Ito lang nakaraang kahapon. Kami po kasi ay naghain ng isang panukala sa House of Representatives na dapat talaga ayusin ang ating sistema ng hustisya. Ako bilang isang abogado, kitang-kita ko mismo na hindi naman nagiging patas at napakabagal ng paglilitis ng kaso. Totoo po yan. Oh. Yes. So nag-file kami ng isang bill. Kung maalala nyo, di ba sa education meron EDCOM na talagang tiningnan nila na malalim ang problema ng edukasyon sa atin at napakaganda ng mga naging rekomendasyon at naging aksyon sa mga bagong batas para ayusin nga yung problema sa edukasyon. Dapat meron din tayong ganyan pagdating sa hustisya. Kaya kami po, ako yung nag-file ng panukala dyan. Kahapon, nag-hearing na kami sa Justice Committee. Si Kong Laila de Lima, nag-file din siya ng similar bill. Si Senator Kiko Pangilinan, nag-file din siya sa Senado ng ganun na similar bill din. Na ang kailangan ma-address itong problema na halos krisis na nga yan sa hustisya sa atin. Ang kailangan tingnan yung mga butas-butas sa sistema natin na talagang kung ikaw ay ordinaryong mamamayan, ang hirap makamit ang hustisya. Kung ikaw biktima, yes, sir, kung hindi yan. naman, kung ikaw naman ang complainant, ang bagal-bagal ng mga kaso. Pero pagka ikaw ay malaking tao, ibang takbo ng sistema. Kaya kailangan mabago po natin yan. At bilang isang human rights lawyer, halos 35 years po ako naging human rights lawyer, alam ko ang problema natin sa hustisya at kailangan talagang tugunan yan. So, sir, kailan kaya mangyari? Para sa mga sunod na kaya nga inirason o kaya sa ating generation pa ngayon, makamda natin ang magandang hustisya ng ating, lalong-lalo na sa mga magnanakaw, sir. Ayan ang pangarap ko rin. Ayokong mangyari yan na matanda na tayo at wala pa rin. Ganito pa rin ang sitwasyon. Kaya nga kami matagal na pinaglalaban to pero hindi ako titigil dyan. Kasi halos buong buhay, yan ang binigay ko na oras, yung problema natin sa hustisya. Congressman Shell, maraming salamat po. Kami po, marami pang katanungan sana sa inyo, but alam namin mayroon pang ibang schedules for your interview sa iba't ibang radio stations at TV. Sir, in some other time, tatawag din kayo. Sana hindi kayo magsawa sa aming mga katanungan dito po sa Cebu. Opo. Maraming salamat, Congressman Shell. Dagang salamat. Thank you. Si Akbayan Party List Congressman Shell Jokno, kauban to silang kuan ni Senadora Risa Hontiveros. Akbayan man sila. Og sa Tagalog, og sa Binisaya pag Akbayan,